Ako naman ang magiging hati. Hati ng bangkete. Francisco! Ano ba rin ha? Nakayo na ang bugyo sa asisi sa paglaban tumang sa Efraim. Yan! Sin pagkatapos na ito ang asaw, mati-mati ako sa puder. Nakaling puder. Ang sa tukso sa bahay. Maiba ka, Bernardo? Ikaw, Francisco, may baba. May baba sila. Daki! Daiman bagay sa iyo ang makikera. Mama, bago man ako, gusto ko makilaban para sa akin. Kaya ko! Kung linibong ko ang madyuri, tanganing pahalin sa mga yaman sa turi. Asin ba kung nagtabang ako, tanganing paglapag, halis sa manuaan, tanganing bayan sa tumagdara ng libo. Asin ba kung kinaya ko,